Yun po, bagong finish po na RE Badja steel top. Ayan po siya, papipinturo lang po. Bubong, dito po sa Mr. Moon Car Wash, body repair. Yun po, steel top na po siya, hindi na po trapal. Yun po, ito nyo po, flooring, bubong, loob. Tapos halos ni-repaint po siya. Yan po, bago na po siya. Ayan po, ayan. Ayan. Maganda ang kinalabasan ng aming project. Mr. Moon Car Wash and Body Repair Shop. Ayan po siya. Brand new look. Walang nangyari, no? Meron. Pinastusan ng aking hipag. Hindi pa dito pinagawa yung bago po ang salamin yan. Ayan po. Stock pa rin po. Subukan nating start. Okay naman pala eh. Kung kayo po ay papagawa, punta lang po kasi ang aming shop po, sa lahat po ng may-ari dyan, Batangas, Laguna, Cavite hanggang Bicol po, Manila. At customize na po kayo sa aming munting shop. Joven Car Body Repair and Paint Calamba Limited po yung aking page. Visit lang po kayo. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Yan po. Punta lang po kayo dito sa Cabuyao, Laguna. Dito lang po kami para kayo pagsilbihan. Magandang hapon po and God bless sa inyong lahat. Mabuhay po kayo.